Namang walk tour ang hatid sa inyo ng Ilocano Map TV mula dito sa SM Mega Mall, likod ng SM Mega Mall. Ito po yon. So yan po ang likod ng SM Mega Mall. Napakagaganda ng mga buildings dito, malalaki, matataas. Ayan, so gaya ng sinabi ko po, dito tayo papasok ngayon sa may SM Mega Mall. Ito, likod po niya ito. Dadaan po tayo dyan sa Pandarian. At papasok tayo sa may entrance. Pero dito tayo sa likod dadaan. So itong entrance niya. Mga pabango ang nandito. Mga ano to, kolorete. Kasi sa likod tayo nagdaan. Yan po ang front floor. Kaya tayo. Loob ito ng Mega Mall. Walking tour sa loob ng SM Mega Mall. Pull and Bear. Yan ang baba niya. Yan. Taas dito. Tanaw mula dito yung mga nagbebenta dyan ng kung ano-ano. Pull and Bear. Bababa ako.
supermarket na po ito. Itong part na to. So, dito na lang tayo sa baba kasi sa pagkakalam ko may dugtong. Yan, sa pinaka ground floor ito. Dito kasi yung pwedeng madaanan para makapunta dun sa B. Ah, hindi. Ace Hardware ito. Lalabas ito. Ibang way ito. Pero okay lang. Dito tayo sa Ace Hardware. Diba? Balik tayo doon. Hindi dead end na doon. Ibang way. So, akyat ulit tayo. Mali yung ating pinuntahan. Graduation. Supermarket. Dati may exitan dito. Ayun, may exitan pa rin dito. Pwede nga mag-exit. Sir, pwede dito, no? Exit yung aking nadaanan. Lumabas ako sa may Mega Mall. Ito yung mga dinadaanan ng mga sasakyan na pagpupunta sa ganito. Mega Mall, dyan sila. Ah, okay. Iba na to. So, ibig sabihin, yung building na isang napuntahan natin. Hindi na to. Ayun, di bale, papakita ko na lang sa inyo yung harap. Basta ganun yung loob ng Mega Mall. Pero malaki to. Actually, napakalaki ng Mega Mall. Likod kasi tayo dumaan. Kaya naguluhan din ako. Pero dito yung harapan. Yan ang Star Mall Show Boulevard Station, Star Mall. Tabi lang ng Mega Mall. Dito sa show pa rin. Yan, Star Mall. Okay, dito yung sa mismong entrance ng Mega Mall. Yes, dito. O diba, napakaganda rin ang entrance niya. Yan ang entrance niya. Diyan ang Mega Mall. Yan yung MRT. EDSA na to. EDSA.
Mega Mall. Dito nga ang entrance niya. So yung isa kanina likod-likod na yun. Mali pa nga tong dinaanan ko kasi daanan to ng sasakyan dapat. Pero sa kagustuhan ko may ipakita sa inyo ang entrance ng Mega Mall. Eto na tayo. Yan mismo. Yan ang entrance. Sa likod tayo nagsimula. Pero ito ang entrance niya. Yan. Mega Mall din yun, yung isang building na yun. Kaya napakalaki ng Mega Mall. Yan po ang SM Mega Mall. Along EDSA po ito. Dito sa Shaw Boulevard. Baba kayo ng Shaw Boulevard Station. Makikita ninyo dito sa Shaw Boulevard itong Mega Mall. Ilocano Math TV, thank you.